Uy mga kuya koys, tatbrasan na ito kuya koys, kinailak ka rin kuya koys. Siglayan kuya koys. Let's go. Paano masabi? Mga kuya koys. Magandang tabi koys. Atong gamit kuya koys. Kaya mag-winning tag aircon unit rin kuya koys. Let's go. Sana all. Haplasan sa kuning magic lan na kuya koys. Para masinaw gamay kuya koys. Bisag gulay hugas kuya koys. Bag-o ni nga lan na kuya koys. Para sa motor kuya koys. Hey! Christopher! Uy mga kuya koys. Nanata sa area kuya koys. Sa atong kliningan kuya koys. Mao na itong kliningan kuya koys. Kaning upat kabuk nga unit kuya koys. Window type non-inverter kuya koys. Let's go. Atong testing ang paandar kay Koys. Para gumawa kay Koys. Atong nalimpihan kay Koys. Nakuha na ito kay Koys. Atong naukbo ng cover kay Koys. Para makilingan na ito kay Koys. Ato po diyan install ang mga electrical wirings kay Koys. Before na ito pasiritan kay Koys. Let's go! Sana all. Tangtangon na itong front cover kay Koys. Hinaynayan na tanig tangtang kay Koys. Hindi lang magaling kay Koys. Para safety ang electrical wirings kay Koys. Ipos ang bunig mong mas kurani kay Koys. Kaya basin mga wagtang kay Koys. Kaya di malikayan kay Koys. Malimtan kay Koys. Isip titaning fan motor kay Koys. Ang atong hugasan ni kay Koys. Ang fan o blower kay Koys. Ipasirita na ang condenser o evaporator kay Koys. Sabunan ni humang kay Koys para maswasan kay Koys. Humang kay Koys. Atong sang bloweran kay Koys. Para finish na kay Koys. Mag dry up na ta kay Koys. Let's go! Dry up pa na ta kay Koys. Para ibalik na tong mga mechanism kay Koys. Mag-dry up kay Koys, rakuhan gamay kay Koys para ibalik na natin kay Silvio Koys. Let's go! Balik na to mga electrical wirings kayo Koys. Sigmum na ng fan motor kayo Koys. Ato na ibalik ang cover kayo Koys. O yung front cover kayo Koys. Let's go! Hoy mga kayo Koys. Mga na katulog kayo Koys. Nakuman na to cleaning kayo Koys. Ato na balik kayo Koys. Last ball na lang usa kay Koys. Kaning kaupat kay Koys. Para mahuman tag cleaning kay Koys. Let's go!